Mr. Vergara, thank you. Happy birthday. May premiere ako 2:15. WH to, saglit. Isiset ko lang eh. Wala pa akong walang pangharang. Saglit lang. Share mo ko sis, dali. May premiere ako 2:15. O, ikaw lang mananalo niyan. Dali, lalagyan ko muna ng harang. Wala pa akong harang. Ayaw, bakit ayaw? Thumbs up ulit, sis. Thank you, sis. Yan, ibababa ko yung premiere ko, ah. WH tayo. Ikaw lang na mabisita. Okay, hehe. Saglit lang. Dance share community. Thank you, Miss Vergara. Premiere. Three minutes pa naman. Kinig ako dito ha, magbabalaw ako. Sige sis, thank you so much. Yan, nakita ko na siya. Okay, let's go. Hi ano ba yun? Hi sa 5 million in my house. Ay, nawala. Nawala yung tatlo. Ba't ang dilim? Wala akong patungan. Baboy ko na. Ang baboy ko na talaga. Mag-start tayo premiere. Sigaw ka, dar na dyan. Tayo lang dalawa. Ikaw na lang ipi-play ko, no? 60 seconds pa.
Bawal maglaba ngayon, umuulan. Umapalig. Yan. Ayan, nag-start na siya. Darna! Kaya nga, kaya nga hinabol ko yung araw. Kaya pala. Yan, salamat sa nagpakulay dyan. Si Amy Mangonon. Yan, ang aking bakla. Siya yung may birthday. Siya pa rin nagpakulay sa sarili niya. Tamsak. Nahabol ko yung harang. Para ma-upload. Okay na. Start na siya. Yan, salamat. Ay. Dami kong tao, no? Ikaw lang. Busy siguro sila, Diyoso. Hi, Ate Rinel! Hi, Ems! Hems everything. Thank you so much. Punta ka dun sa sa premiere ko, yung nakapin. Mayroon mananalo. Bakit ka na-remove ni ni Nightboot? Yung nakapin, mananalo sa last comment, WH. Punta ka doon sa nakapin. Titignan kita doon. Salamat kung gusto mo. Pati na ka ni Nightboot. Okay na, okay na. Ems, okay na. Punta ka doon sa nakapin. Premiere ko yan. Mananalo ng WH. Last comment. Oopsu.
Hi, Kaits Vlog! Hello, hello, hello! Punta ka doon sa nakapin. Premiere ko. Mananalo ng WH yung last comment. Kung gusto mo. Thank you! Thank you Kaits Vlog yan. Thank you, Kaits Vlog. Hi! Ano ba to? Musika Spark. Mag-love shoutout po sa inyo. Mag-love shoutout po sa inyo. Yung nakapin po, baka naman, premiere ko ngayon, mananalo daw ng WH yung last comment na makikita ko. Yan. Thank you po. Thank you po, Musika Spark. Tapos po, pagkatapos niyan, kung may ipapatamsa kayo, bumalik po tayo dito. Pagkatapos ng aking premiere. Salamat po. Tamsak na. Thank you po, Musika Spark. Yengnes.
Hi, Glenn! Hello, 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 hello. Glenn, punta ka sa Nakapin. Premiere ko yan. Mananalo ng WH yung last comment. Thank you. Andun sila Miss Vergara, sila Ate Rem, si Ems, si Mr. Su nandun din. Kung may time ka.
Hi po, Roderick Magana TV. Mega love shoutout po sa'yo. Nandun po sila sa premiere. Ay! Nandun po sila sa ano? Natumba. Nandun sila sa premiere ko. Yan yung nakapin. Yan, nanalo si Ems. Si Ems ang nanalo sa WH. Talo ka, Vergara. Ako na bahala sa'yo. Baka pa makapag-play na ako. Ha? Kanina lang ako dito, sis. Banlaw ako. Sige, sige. Thank you, Vergara. Ingat ka dyan. Kinig pala. Bababa kasi kami. Hi, Ems! Ikaw po yung nanalo, ha? Ayan ba yung ano mo? Yung main mo? Ems everything? Let's go, Aston! Change your shirt, be. Yes, ikaw yung... Ay, shit. Ikaw yung nanalo, ha? Ayan yung main mo, di ba? Play kita mamaya, ha? Bababa kami. Change your shirt, be. Pabalik ako mamaya. Dito lang kayo. Let's go, be. May piano kasi to eh. Saan ba yun?
Yan. Salamat sa video nyo. Si kayo nanalo ha. Makinig muna kayo. Astanaw! You wear shoes or sandals? Come. Wear socks? Take your shirt off. Ano kay puto? Hi, I'm about to go piano. One word. Alaga ko. Sa ikaw yung nanalo. Pa-play kita. Don't worry. Palike yung page ko, Jendi Vlog. Doon mo ako i-PM sa page ko ha, sa FB. Jendi Vlog. Para may bigay kayo sa inyong resibo. Salamat. Okay. Like a dream come true, wanna be with you. Dream, girl, explain to see that you're the only one for me. It's good to be true. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. Nobody gonna love me better. I must stick with you forever. Nobody gonna take me higher. I must stick with you. 1, 2, 3. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Na mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal.
miss na kita. Baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya, uli tayong magsasama. Nagarang na naman sa'yo na boy. Bakit ba lagi Bakit nakita kong isang lalaki? Di ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapagali. ikaw na lang ang katabi buong gabi? O pwede tayo magpapagabag ng lalamig? O magdamag-dagas hindi buong gabi? Sarap kasi ng tama kahit na mali. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ako'y mahiyain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako sa paglabas mo kasi sa'kin. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo. Baga pwede ka na mapasakin kung gusto mo sabihin. Parang may Tell me if you want me, baby. Tell me if you want me, if you want me, if you want me, baby. I just want your body, baby, lika na. Di na ako galit, baby, uwi ka na. Hinihintay kita dito kanina pa. I just want your body, na na na. Pinaka-kwabo na binata sa aking mata. Ikaw na ang pinaka maganda na talaga sa aking mata. Yeah. Parang binigbi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Roses ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang tinindi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Ang ganda ng aking umaga. Kasi may espesyal na nakilala na nagbigay ng kulay at hiwaga. Simulan bagong Ikaw lang ang lalaking lagi kong iniisip. Ilaga sa pagtulog at sa aking panaginip. Mahal kita, ano man ang kanilang sabihin. Sa'yo lamang iaalay ang tunay ko na pag-ibig. That chick's so the best, she's so sexy. Then I asked her what's her name, she said Lexi. Usap kami sandali, she wanna love me, she wanna love me. Di ko mapigilan halimulay. Chick na malupet ay katawan na parang gusto kong sumama sa kanya kahit na di ko kilala. Dito tayo sa dilim, yung walang may kita. Buksan mo ng palihim, meron yung sorpresa. Kasama maanig, di ako pideya. Habang walang nakatingin, samantalahin natin ang gabi. Sa'yo lang naman nakaganto. Nabuo yung durog na puso ko. Lahat binago mo, lahat ng sa'kin, baby. Lenin B, ako ang iyong boy pick up. Can I see you? Anong oras ba ang meet up? Uling ka ba? Kasi kanina sa'kin nagbabaga ka. Sa spaceship isasakay kita. Lahat ng kailangan naging dala-dala. Safe ko pa kasama, huwag kang magtaka. Hindi ka magdududa, walang baka-baka. Parang tinindi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang tinindi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba?
sa spaceship, isasakay kita. Parang naningning ang ganyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship, isasakay kita. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala. Okay lang ako. Parang tangang kausap ang tala at buwan. Naghihintay na meron sa gitna ng kawalan. Akala ko habang buhay tayo. Akala ko'y hanggang dulo. Kaya't humiling ako kay Bathala. Sana ay hindi na siya naluha pa. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at luha sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasaya. Ingatan mo siya. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal. Nagka'y tagal ko rin binubuo. Nagka'y tagal ko Sa rin bawat saglit, hanggang masaktan. Kahit di mo alam, subukan muli at pagbigyan ang ating nakaraan. Natapos na ang lahat. Nandito pa rin ako. kailan kaya muling magkakatawa? Di ko alam. Di ko alam. Ingatan mo siya. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal. Nagka'y tagal ko rin binubuo. Nagka'y tagal ko rin hindi sinuko. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, hindi mo sapat. Masaya na ako. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, dalhin kita sa Para sa paraiso. oras na akong nag-aantay sa'yo, nag-aabang ako sa labas ng bahay niyo. Ibulong mo nang dapat marinig ng iba. Kay magkawag at hindi na kanila. Ang ibang pilitin kung di ka mahanda. Susunod na lang, susunod na lang. Kaya sa pagtayo ko sa umaga ay hanap ko na hindi mo na nagpasaya kakaiba. Nagbago ng lahat ng salamatan, natagpuan kita. Kanina pa kita tinitingnan. Kanina pa kasi ko lang higigil dyan. Kanina pa ba kasi iniisip mo? Di ako hindi ka titipan. Huwag mo na lang sanang isipin na katulad ako
ay mahalin ka, baby. Nadarama naman sa'yo apoy. Bakit ba bihis na magkasama sa habang buhay? Pero kailangan mo na maghinay-hinay. Alam ko naman kasalanan ko, o sinayang ko. Basta sa akin ka sumama na, di na ko maghahanap pa ng iba. Ang pansinin ang mga nakatingin sa ating dalawa, sa ating dalawa. Bakit ganito? Walang gusto, di mo sapat. Masaya na ako, bakit ganito? Walang gusto, sabihin kita. Di para ikaw. Oh, ikan daw pinipili. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang Hello! mabagal. May piano kasi alaga. Yan. Search ko lang si Ems. Ems. Ano ba? Ems. Hello po sa inyo. Kararating lang ni host. Ano pangalan nun? Hi, Tres Morales. Mag-love shoutout po sa'yo. Yan, salamat po. Hong, ano ba yon? Sabi ni Hang Lorena. Hang Lorena, yan. Tama ba? Tama ba yung pag-pronounce ko? Mag-love shoutout po. Yan. Thank you po sa inyong lahat dyan. Sino ba yung walang jacket? Nagba ng bahay si ano eh. Si Hang, ano ba? Si Lorena na lang. Di marurong eh, no? Ano ba yan? Wala akong ano. Natutumba. Search ko lang si Ems. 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 Everything. Tama ba? Ems. Ems. Everything. Andiyan pa ba si Ems? Ems. Nandyan ka pa ba? Wala na siya. Ito kaya yun. Wala pa siyang playlist.
Saglit lang. Ay, Ate Rinel. Si Ems nanalo, hindi ikaw. Salamat, Ate Rinel. Ito po. Okay. Giselton. Salak. Ay. Salak. Put you in my eyes. Yan, mag 1 hour lang ako kasi susundo rin ako mamaya.
Pusong ligaw. Hello, mega love shoutout sa'yo. Pusong ligaw. Naligaw ka rin dito. Salamat sa patamsak mo. May premiere ka ba dyan? Ibaba mo na. Para makatamsak akit. Ay, shit. Ay, lagi nahuhulog. Wala kasi ako lagayan eh. Puro kayo lagi tumatap. Yan, mag 1 hour na ako. Ay. 2 more minutes na lang. Mag-end na tayo ha. Susundo kasi ako. Whew. Init. Lobat. Puro lobat ang cellphone. Makulit na diwata. Hello. Mega love shoutout sa'yo. Salamat sa patamsak mo. Mo chup chup. Vergara, ako na bahala sa'yo harang ulit. Mag-i-end na rin ako. Magsusundo kasi ako eh. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Salamat.